Pag ngaldaw aming kakabsat, ito tipo papukisan. Iti pukis ti bro. Ay, kas di kaya ma. Di pa na. Jenny. Ay, kahit mo tigas ay. Ya. Tanong Tuy- matid tislay? tanuan. May no Wala. plak tanong di jay kas jay kakot. No matid dukot makikita jay pusna. Okay.
Round black style.
naman. Alright, itining tabasik. Yeah. No, ada di lugar dia pa nagsubli di gibo. Sa di pamati dia baryo akin. O baybayan nga pututan. Umimpis. Ganun ba? Umimpis di bo. Umimpis nga will stay na puskol. Ayan ko sa rin. Na nagpututol siya. Yeah. Yan siguro na ipinda. Ito yung shoot ng ipinda. Okay. Ito na ito. May lang, may Diba? pisan to mo. Ang ano, school, mamadlaw. Ko ati hampay nga nagpopular ito. Diyan. Di ay pang naganda tumitin Hollywood lapak. Di mo Max Alvarado style. Di nga tidog dito nga baba dito ikurtap. Mararamin mo yung pag-iwi niya. Wag bakit ito? Oh, you mean Hollywood? Kunada ko. Hollywood, laptop, you know? Oray na pasti nga nagadutis no. Ano sa langin yung dijay layos-layos di dalan. Dijay pati itu Amerika tay ako. Jadi namisan buguya di YouTube tay sa California ko na naman.
Sobra. Tama ng banggaan niya na eh. Ha? Yan eh, Carlock, mid-fra. Ta 15. Nagbigay may silang. So, malaspas kami na. So, Sidan man ang galuwa. sigurado lagi ada doma apa-apa. Sama Pak Tido Genda. Orang may nagawa mo tabuok. May isuro mesti. Oh, Kalau itu buku mo, aduh, anda nga maurunusin, mabasta nga ka ba ba? Magkakas jay. ang babating nakidugbo ko ta urnos ako. Ano, iruman mo piman, mayroon tibuk mo ti. Napututan lata basit ano. Ano struktur dia para subligibo. Average ko na dangar 1/4 to half inch within 4 to 6 weeks. Parang kaumapal nga agkulor may. Kulkula ka hindi agruging nga puraw-puraw ti buhok ko. Parparota kulay ak. Tata inokmon ko. Baka Inokmon ko. katihan mo kaya kahit kudin mo. Hala nga na ito dyan. Pagkatagal na ito, pati matam. Amot hindi talagang inokmon ko hindi niya igo ko nga lumakaya ko inamin ko. Masyari. Pas lang kini Jan Bakhut ang nga maamin-amin ini so nga king tiyo sa rin di matlang inyalati Walker naamin na matlang Walker. So, miti arami din niya po Diyos, ispitisunat makamot na sayat. Kata gatangan ni bakal na wheelchair yung ti balay. Ano sa mga gasgasin, kahit pala. Mo pwede ta nga hamot lang agsumli. Hindi Kasta na manipod- talaga ti picture sa buhok mo ito, manipod di jay. Uray 18 ti years side. old ako nagkasta ko. Uray ti side kasta mitlaan. Tapos kung kid dito side di ta Kasuwin ata nag-deposito. Kinita. Dito'y ano na nga deposit dati arc na ako na da. Iso nga kasta. Di itsura na. Sa no Kalkalbo, dito lang ano mo uray to eh. Kaya No kumahanga na atidug dito eh. Kastimit lang. Diyan. Dito yung mga kaslang mamisit dito tayo matidug basit. See. Usually, kadwa nakarate, ito iti kapuskulan. Ito yung crown nga ko na da. Ito crown area is no napuskul iti buhok mo. Diyan iti kapuskulan na. Ito. So nga nung nalabsan di dyan, dumanon nito yung iti kalbo. Nagsilag unay na. Nagsilag unay dito. Tatarigi kasyarat na bating. Ito yung manipod dito yung gana dyan. so nga pakalbo na lang nun ta may met nga kita. Yeah. Dahil ita kakapsat iti pukis ti baro. Nga
round black style. Nagyaman kami, di pa nagbuhay yun.